Hello guys mga ka-adventure, ako po ay nandito po sa Bunuan, Tundaligan Beach at naglalakad-lakad. Habang tayo naglalakad at mamasyal sa may gilid ng dagat, mayroon po tayong nakitang mga mangingisda. Mayroon po silang hawak na net na pawang hinihila. Hinihila nila ito papuntang pangpang o dito sa gilid ng dagat. Dami po silang naghihila mga ka-adventure. Mayroon banda dito at mayroon din banda doon. Sobrang laki kasi yung fish net na ginagamit nila at sobrang lawak. Yan po siguro yung ginagamit nila para makahuli po ng maraming isda. Mga abangers lang ako dito sa gilid mga ka-adventure, nag-aantay kung anong mga isda o anong mga klaseng isda ang manguhuli nila. Kaya na po mga ka-adventure, palapit na po sila ng palapit. Mga ilang minuto na lang mga ka-adventure at makikita na natin kung anong mga klaseng isda ang mahuhuli nila. Habang sila'y palapit ng palapit dito mga ka-adventure ay siya namang parami ng mga meron or mga tao curious din kung anong mga isda ang mahuhuli nila. Bali hinihila lang nila ng mga dahan-dahan mga ka-adventure para yung mga isda ay umusad ng kunti-kunti papunta din dito sa pangpang. Para yung mga isda mga ka-adventure hindi makawala. Parang pag-ibig lang yan mga ka-adventure. Huwag mong biglahin. Kasi kung bibiglahin mo, instead na makukuha mo, mahuhuli mo, ay makakawala. Dapat mga ka-adventure, dahan-dahan lang daw. Tulad ng feeling mo sa kanya, dahan-dahan ding nawala. Agoy! Charot-charot lang mga ka-adventure. So yan na nga mga ka-adventure, pinagsalubong na nila yung gamit nilang fishnet sa paghihila. Para yung mga isda ng hinuhuli nila ay wala na talagang kawala. Habang sila palapit ng palapit mga ka-adventure ay siya namang pabigat ng pabigat ang hinihila nila. Marami na rin pong mga negosyanteng nandito mga ka-adventure upang mamili o mamakyaw ng mga huli nilang isda. Tara mga ka-adventure, samahan niyo po akong tignan kung anong mga isda ang mahuhuli nila. Atak! Yan ang mga isda oh. Panagpaganda. Yahoo! Ni malah. Otak green mga ya. Ada may banyiran dong. Kamu ni susu muka mana susu burut. Kanya-kanya kuha dah. Walang mulu. Ikatay pero tapi lu tapi anu sangkalo sa dati pang dira. Pati yun eh. Dong, ay banyiran dong. Ay, tapi dong. Wow! Sari-saring mga isda po ang nahuli po nila mga ka-adventure. May foreigner po tayong bisita dito. Tuwang-tuwa din po siya. Sana all may afam. Buhay na buhay yung mga isda at fresh na fresh mga ka-adventure. Nilalagay na nila sa banyera yung mga isda at saka nila hinihiwalay yung mga malaki sa mga maliliit. Meron po silang mga nahuling bangus, may mga sapatero, meron din mga hasa-hasa, meron din pong salay-salay, pusit at kung ano-ano pang mga isdang nahuli nila. Bali pangalawang harvest na nila ito mga ka-adventure. Kaninang bandang umaga nag-harvest na sila at meron pa silang susunod na harvest ng pangatlo mamayang bandang hapon. Yan, try natin pumili mga ka-adventure. Yung hasa-hasa kasi dito mga ka-adventure na mabibili mo sa palengke ng 280 pesos ay mabibili mo lang dito ng 180 to 200 pesos lang per kilo. O diba? Sana all! Anong kapatid? Yung sapsap na malaki. Yun. Yung bilog, yun. Yun yung sapatero. Sapatero. Yun yung flat. Malaking sapsap. Ay, yung bilog ay. Ah, saan? Yung sa gilid. Doon ay. Oh, tayo ibak. Banyak.
Kung may tiyaga, may nilaga. Nagbunga din po yung pagtutulungan nila mga ka-adventure. Mayroon na silang pangbenta, mayroon na rin silang ulam. Hanggang dito na lang po mga ka-adventure at maraming salamat na naman sa panonood. Kita-kits na naman tayo sa aking next vlog. Bye bye and God bless!